UDHR. Ano nga ba ito? Ang UDHR or Universal Declaration on Human Rights ay itinatag pagkatapos ng World War II Bilang tugon upang hindi na maulit ang mga karahasan at iba't ibang krimen na naganap noong panahon ng digmaan. Ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang pandaigdigang hanay ng mga karapatan na kikilalanin at igagalang sa buong mundo ay unang lumitaw bilang isang pangunahing ideya sa United Nations Charter noong 1945. Noong 1947, isa sa mga bumalangkas ng UDHR ay ang kinatawan ng Pilipinas na si Carlos P. Romulo. Noong Disyembre 10, 1948, ang pangkalahatang kapulungan ng mga bansang nagkakaisa ay nagsagawa at nagpahayag ng pandaigdig na pahayag ng mga karapatan ng tao bilang pandaigdigang pamantayan ng karapatang pantao sa lahat ng mga bansa. Ang dokumento ay nagsilbing inspirasyon para sa maraming mga bansa sa pagbuo ng kanilang sariling mga konstitusyon at mga batas. At ito ay may mahalagang papel sa pagpapalaganap ng mga karapatan ng tao sa buong mundo. Bilang pagsunod sa obligasyong ito, noong taong 1949, ang 4 Geneva Conventions ay nirebisa at inaprubahan ng United Nations bilang pandaigdigang pamantayan sa makataong pagtrato sa panahon ng digmaan. Noong 1952, niratipikahan ng Pilipinas ang 4 na Geneva Conventions. Isang pangako na itaguyod ang sangkatauhan kahit na nasa gitna ng digmaan. Nang dekadang 60, ang United Nations ay nagpatibay ng mga international na batas tulad ng Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination, International Convention on Civil and Political Rights, International Convention on Economic, Social, and Cultural Rights, and International Bill of Human Rights. Sinasabing dekada sa taong 1967 ay niratipikahan ng Pilipinas ang International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination. At sa taong 1974 naman, niratipikahan ng Pilipinas ang International Convention on Economic, Social, and Cultural Rights. Inaprubahan din ng United Nations ang Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination against Women noong 1979. Nang dekadang 80, inaprubahan ng United Nations ang Convention Against Torture and Other Cruel, Inhuman, or Degrading Treatment and Punishment o CAT, at ang Convention on the Rights of the Child o CRC. Sa dekada ring ito, niratify ng Pilipinas ang International Convention on Civil and Political Rights at ang Convention Against Torture. Sa panahon ng dekada 90, inaprubahan ng United Nations ang International Convention on the Protection of the Right of All Migrant Workers and Members and their Families, ang Vienna Declaration Program sa panahon ng World Conference on Human Rights kung saan binigyan ng diin ang principle of universality at indivisibility ng human rights. Ang Paris Principles at ang United Nations Declarations on Human Rights Defenders. Sa dekada 90 rin niratipikahan ng Pilipinas ang International Convention on the Protection of All Migrant Workers and Members of their Families. Sa unang dekada ng taong 2000, inaprubahan ng United Nations ang mga sumusunod na international na mga batas. Convention on the Rights of Persons with Disabilities or CRPD. Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance o CPED. At ang United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. Itinatag din sa dekadang ito ang ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights. Ang Pilipinas ay niratipikahan ang United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Sa sumusunod na mga taon sa dekadang 2000, ay inaprubahan ang the United Nations Declaration on Human Rights Education and Training at sinasang-ayunan ang karapatan ng bawat isa to education and training in human rights.
Inaprubahan din ang ASEAN Human Rights Declaration by the ASEAN Head of States at ang Convention Against Trafficking in Persons, especially women and children. Sa Pilipinas, sa 1987, ang Philippine Constitution sa Artikulo 13, Section 17 to 18 ay malinaw na isinulat ang pagkakabuo ng Commission on Human Rights. Sinabi dito, there is hereby created an independent office called the Commission on Human Rights to investigate on its own or on complaint by any party all forms of human rights violations involving civil and political rights. Malinaw din na binalangkas sa Article 2, Section 11 ng batas ang mahalagang obligasyon ng Estado sa paggalang sa mga karapatang pantao. Ayon dito, the state values the dignity of every human person and guarantees full respect for human rights. Ang Saligang Batas ng Pilipinas ay isang pundasyon sa pagiging partido ng iba't ibang pandaigdigang mga batas sa paggalang sa mga karapatang pantao. Upang patuloy na gunitain ang mga karapatang pantao, noong taong 2002 ay isinabatas ng Pilipinas ang Republic Act 9201, National Human Rights Consciousness Week Act of 2002, kung saan idineklara ang December 4 hanggang 10 bilang National Human Rights Consciousness Week. Ito ay binubuo ng committee mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang pangunahan ang paggunita sa nasabing batas na ito. Mula noon ay patuloy na ginugunita ng Pilipinas ang mga karapatang pantao taon-taon. Mula December 4 at December 10 ang International Human Rights Day na may taunang tema batay sa United Nations tulad ng mga sumusunod. 2004 Human Rights Education, 2005 Torture and the Global Efforts to Combat It, 2006 Fighting Poverty, a Matter of Obligation, Not Charity, 2007 to 2008, 60th Anniversary of the Universal Declaration of Human Rights, 2009, Embrace Diversity and Discrimination, 2010, Speak Up, Stop Discrimination, 2011, Celebrate Human Rights. Sa taong din ito, lumago ang diin sa edukasyon sa karapatang pantao na humantong sa United Nations Declaration on Human Rights Education and Training. 2012, My Voice Counts. Itinakda sa panahong ito ang ASEAN Human Rights Declaration. 2013, 20 Years Working for Your Rights. 2014, #Rights365. 2015, Our Rights, Our Freedoms. Always. Sa taong ito, gumawa rin ng hakbang ang ASEAN laban sa human trafficking, lalo na sa proteksyon ng mga kababaihan at bata, sa pagtanggap ng isang regional na kumbensyon. 2016, Stand Up for Someone's Rights Today. 2017, the Universal Declaration of Human Rights turns 70. 2018, the Universal Declaration of Human Rights turns 70. 2019, Youth Standing Up for Human Rights. 2020, Recover Better. 2021, All Human, All Equal. Pagkakapantay-pantay, isinusulong ang mga karapatang pantao sa panahon ng pandemya. 2022, pagtaguyod at pagsulong ng mga karapatang pantao tungo sa matatag na pundasyon ng kapayapaan, katarungan, kalikasan, kaunlaran at bayanihan. Ngayong taong 2023 ay ang mahalagang paggunita ng UDHR sa kanyang ika-75 anibersaryo na may temang dignidad, kalayaan at katarungan para sa lahat, dignity, freedom, and justice for all. Ito ay ang mga prinsipyong nagsisilbing pundasyon kung saan itinayo ang iba't ibang lipunan. Ito rin ang naging mithiin para sa isang mas magandang kinabukasan para sa bawat tao sa mundo. Ang mga prinsipyong ito ay hindi lamang mga salita, ngunit isang mahalagang bahagi ng makulay na kasaysayan at ang walang humpay nating pagsulong ng karapatang pantao. Dignidad,
Ang dignidad ay ang tibok ng puso ng Pilipinas kung saan ang bawat tao, anuman ang kanilang posisyon sa buhay, ay tinatrato ng may paggalang at kabaitan. Ito ang diwa ng mabuting pakikitungo o bayanihan kung saan nagsasama-sama ang mga komunidad hindi lamang sa oras ng pangangailangan kundi sa mga sandali ng kagalakan at pagdiriwang. Kalayaan. Ang kalayaan ay nakaukit sa bawat sulok ng Pilipinas, isang testamento sa hindi natitinag na pangako ng bansa sa sariling pagpapasya. Ito ang pamana ng ating magiting na mga bayani at matatapang na mamamayan. Tuwing ang mga Pilipino ay nagkakaisa upang ipahayag ang kanilang pagnanais para sa pagbabago na umaalingaw-ngaw na sigaw para sa kalayaan. Hustisya. Ito ay ang hindi natitinag na dedikasyon ng mga Pilipinong abogado, tagapagtaguyod at pang-araw-araw na bayani na nagtataguyod ng hustisya na tinitiyak na ang batas ay mananaig at ang mga karapatan ng lahat ay protektado. Sa Pilipinas, ang dignidad, kalayaan at katarungan ay hindi lamang mga prinsipyo. Sila ay hinabi sa mismong pagkakakilanlan ng bansa. At sa paglubog ng araw, tandaan natin na ang mga prinsipyong ito ay hindi lamang regalo ng Pilipinas sa mundo, kundi responsibilidad nating panindigan. Sapagkat sa pagtataguyod ng mga prinsipyong ito, natagpuan ng Pilipinas ang kanyang lakas, ang kanyang pagkakaisa, at ang pangako ng isang mas maliwanag at isang mas matiwasay na kinabukasan. Ang kwentong ito na hinabi sa paglipas ng panahon ay isang patunay sa walang katapusang paghahanap para sa karapatang pantao. Isang paglalakbay ng pagkakaisa, hamon at pag-asa, kung saan ang bawat kabanata ay naglalatag ng pundasyon para sa isang mundo kung saan kinikilala at iginagalang ang karapatan ng bawat tao.